are DJ ko. Ano naman? Sa una, wala to ang sa pihak kahita. May kahita ko sa una pero puro papel ang unod. Sa pihak towel. Kuno abi dako buli mo. Kapayos ka muli. Tinagwe. Dakong muli. Kung daw dakong daw sa Pero atong. are sakto nang ginhambal mo ginabuyayaw ka ginman sa mga makakawat o kung makakuot sa imong kahita. Kay pa mo may are isa lang ni gamay nga istorya. May isa ka taga Bohol. Nga nagkadto sa isa kuan siya. Sikat siya bantog sa dito nga manog switik sa kita. Ako tiyo daw. Di karon siya diri sa Cebu matestingan tang abilidad diri sa kuan ngayaw siya sa Cebu DJV. Siya testingan tang abilidad sa mga manugkawat diri sa Cebu. Abe kung makapirdi sila sa akong kuan. Ang iya kahita sinudlan niya ano? 2 ka pisos. Tapos? Lakat-lakat siya sa may syudad sang Cebu. Sige lakat-lakat niya. Paghigap niya sa bulsa. Wah, ara mo gyapon ang kahita ko. Law-law ng mga taga-kuan dire. Mga manugkot. Lakat naman siya after tunga sa oras ko niya naman kahita niya. Ara mang gyapon. Sa ulay lakat-lakat niya, ginuhaw siya. Siya dumduman niya ang 2 niya ka piso sa iya kahita. Kuot niya. Siya bakal tara is water blood. Pagkuot niya sa kahita niya, wala na itong 2 ka piso. May papel dito. Siya patuga-tuga kaman lagaw di. Huwag kaman kwarta. Ay, Diyos ko. Nakuha, nagaligin uli pa. Siling niya, perdigin man ko sa abilidad ba? Ayos ha? Ayos. Ito hindi ka nakambala. Diyos ko. Grabe mo bala ka ito, Mang John. May naman. Ka to pa. Kung may matapong mo lang ko, rin pasensya lang mo ha. Sabi mo ka to, Mang John, sa Japan bala. May kong kakato. May naimbento nga robot. Ang robot nga ni, pwede ko nung makadakop sang makawat. Kabati ka ng istorya? Wala ba? Subong. May naimbento nga robot sa Japan. Nga pwede ko nung makadakop sang kwan. Siyempre robot, mga metal na. Makadakop sa makawat. Gintesting ang robot sa Amerika. Wala pa isa kadlaw. Abi mo pila na dakpan niyang makawat. Pila? Mga pulo kabilog. Gintesting sa Canada. Hindi nga na ng Canada. Dito sa inyo dapat. Okay, gintesting ang robot nga naimbento nga gapanakop sang makawat sa Canada. Wala pa tong asadlaw. 20 na katao kamakawat ang dakpan niya. Nagdoble. Gintesting naman sa Saudi, kundi Saudi bawal to mangawat. Sa Harden? Saudi gid. Sige. Wala pa 2 ka oras. Sos, mga 30 kabilog nga makawat. Naganubo ang oras, nagadako ang dakop. Gintesting sa Pilipinas. Wala pa isa ka oras. Wala na isa ka oras. Wala nang robot. Ang robot gingawat. DJ Beck, ano habi kung magwa na lang kita kag mga pitaw? Dito kita may istorya. Talaga ako na. Ayos. Gaan mo pa ko